Buwis, by 10 ng buwis. 1660 is what I owe you. I can secure mine. Okay, here's your change. Ito, tax receipt. Kailangan din natin buwisan yung property natin. Yung tax receipt na yan is dalawang property yun eh. Roll number, ayan o. Roll number 40 Saskatoon Bay sa taas, 42 Saskatoon Bay sa baba, which is ang total niya. Alright guys, ayan. Andito na tayo sa St. Laurent. Yan, silipin natin itong property natin dito sa St. Laurent. Ito lang gusto kong ipakita sa inyo itong real estate property namin ni Mrs. dito sa St. Laurent, Manitoba, Canada. Mula dito sa kahoy na to hanggang doon sa pinakadulong kahoy doon, which is nakita natin yung 42, isang unit dyan, at yung itong 40 na to. Okay guys, andito na tayo sa municipality of St. Laurent. Ayan, dun sa ano na yun, dandan lang. Yes! Punta muna tayo dun sa loob, dun sa kanilang ano doon, opisina. Okay, make sure mo lang na hindi ka malaglag dito. Ayan. Kunin mo lahat ang ano, ayan. Kahit yan na lang Han, sa gilid, kasi mahaba ka. Tapos pasok tayo sa loob. Itong mga bata, dito na lang? Tulog si Bakit. Tulog? O dito na lang sila. Dito na lang kami. Hindi punta tayo din Clark, buksan lang natin ito. No. Sila. Punta muna kami guys dun sa loob ng ano, ng St. Laurent, Rural St. Laurent. Magbabayad muna kami ng buwis dun sa property natin. Ito lang muna kay Clark. Okay? Bayaran natin yung buwis dun sa property. My jackets there. Okay. Magbayad muna tayo ng buwis sa loob. Magkano babayaran natin buwisan? 700 data, almost 800 a year. 800 a year kasama na yung ano doon? Permit. Permit? O, 800 a year kasama na yung RV permit. Ayun, naulan. Late na tayo. Nagbayad no? Oo nga nang siyempre ngayon lang ulit tayo nakarating dito. Manitoba, St. Laurent. Let's go. Good afternoon. Wala naman tayong penalty notice, diba? Wala pa ako katulog. Ito ka. Ikaw magbibigay. Okay, how do you spell your Trinidad? just a minute? Eileen? Yes, Eileen. All right. Bye. 721 College Avenue? Did you Yes. get it? Cool. Do you want the whole thing printed out? Yeah, and I need 2 copies of it. 183.40 for your taxes? The two property? Does it look the two like, lot? like something that needs You have somebody to 2? sign? Yes, two. I think 41 and 40 and 42. Saskatoon Bay. Yeah. I can't understand. Right here you can see that cell phone tower, Yes, but you my have cell phone roll doesn't number work very good. 68703 and 68706. I'm from Alberta. So I'm not that's used to that. 100. 183.40. Can I come around the guys And- here and look? For vote, okay. And the permit for RV. That has to be separate. Okay. Okay, How so do you want to do this? I have a cash here. You accept card, right? Debits. Debit. debits okay. only. Okay, next time. I don't know. At least we know next time. You're paying cash? Yes. Buwis, by 10 ng buwis. 183 yata yun ha? 140. 83, andun ha? 83.40.
Ito na lang. Oh, yun. $200. $340. $200. Okay, here's your change. Here's your receipt. And how much is your RV? I think 400. 400? Okay. Yeah. RB permit. You don't have the letter or anything with you? I had, but I left it home. So Will left. ito pang itlog. Hindi ko malahan. Importante, we pay everything the responsibility. Okay, so So that would be 180 yung tax. No? Dalawang unit ito. let's see. It's in here. TRINIDHD. Tapos itong RD. 1, 2, 3, $400. Saan ka? Oh, okay. So that would be, what is your last name is Trinidad? Yes, ma'am. And what properties is this, what property is this one for? I think it's in the 40 Saskatoon Bay. The one RV. that's the permit with the... Yeah, 40 it's 40. Saskatoon? Yes. Could you please try? If not, it's 42. Oh, I need to know which one though. Okay, 40 Saskatoon Bay. It is 40? Yes. You're gonna make sure. So how can we don't have the... We The for, paper. the Oh, paper. you forgot the paper. Yeah. Yeah, I don't have, There is? You I don't don't have? have a copy here. No, no. So if it's a different one, then they're just gonna give us the later, I guess. It's not? Let me find. Yes, please. Do you have the sheet, the colored sheet that Paul has for all of the what was that? Because they didn't bring their sheets, and we're not sure which others. We forgot. Sorry about that. Yeah. Do we know when they got their conditional use? When did you get that? Do you remember? It's probably last month, but I don't know the... In August, right? Yes, you cannot type the address. I don't have. Well, if you have more than one address, she wants to make sure we're Yeah. referencing the right number, right? Yeah, So- we want the right number too. Yeah, yeah. That's So, the thing. Let me look. but if you don't have the sheet as to which Property. property it's on, we just have to look back at the conditional use Sorry. information. Sorry. Oh, no, it'll be Next on there. time we're gonna... Oh, ba- it's all good. It just little extra work. That's all. Sorry. No worries. Panahon ng pagbabayad ng buwis. At kasama na rin yung RB permit namin. Is this the one? Yeah. But there's something, there's something happened before that they keep sending us the penalty because we put the RV in the wrong location, but it's the same our property. I think Paul know that, and then when Paul called me, he checked and then he said like, okay, never mind. So that's the confusion before. Did you pay for last year? Yes, though? we paid $400. Last year. Yes.
Nestor and Ellen? Yes. Yun yung ano eh. Yun yung sinabi, patuloy silang nagpapadala ng penalty. Nilagay natin sa kabila. Kasi yung record nila, hindi nag-match doon sa paglagay natin ng RV. Tapos nung tinanong ko ni Paul kung kanino yung kabila na andun yung RV na, sabi ko property pa rin namin. So nung tumawag siya ulit sa akin, sabi niya never mind. Oh, I don't know if they fix. And your address? What is your address, Miss City? 721 College Avenue. Right here. Yeah, 721 College Avenue, Winnipeg. Okay, that's fine. R2W1N4. Oops. So the property should be in 40 or 42? Or the RV? We put in 40? 40, okay. Yeah, that's what it said on the sheet. Okay. So here's your receipt for your payment for your RV, and here's your receipt for your taxes. Okay. Alright. Thank you, ma'am. Can you ask something? Is there a grade school here, like until grade 12? Here in... Oh, yes. Yes, there is? Yeah, Okay, yeah. Yeah. Thank you. you're welcome. Thinking about to move here now from Winnipeg. Alright, thank you. Have a good day. Mahirap sa atin dito, honey. Nagtatanong na si Mrs. ng grade school, grade 12. Dito sa St. Laurent. Mukhang lilipat ka na yata ng St. Laurent, Mrs. ha. Patapos na rin yung bahay natin sa Winnipeg. Hindi, huwag mong i-rebuild. Malay mo, one day guys, makapagpagawa kami ng bahay dito sa St. Laurent. Pasyalan na lang talaga yun sa city. Tatanda tayo eh. Pag tumanda tayo, gusto natin yung tahimik na lang eh. Let's go! Puntahan na natin yung property natin sa St. Laurent na yan. Yung 2 unit ng property. Bayad na rin yung tax niya at saka itong RB RB parking permit. Yan. Pasyalan na natin yung property doon. Nice. Ito, tax receipt. Kailangan din natin buwisan yung property natin. Yung tax receipt na yan is 2 property yun eh. Roll number, ayan roll number 40 Saskatoon Bay sa taas, 42 Saskatoon Bay sa baba, which is ang total niyan 183.40. Yearly ito, no? Yearly. Yes. Mom, stop your windshielding. Yearly, tapos itong RV parking namin, yearly din ito. By law. $400. Explain ko lang guys bakit kami magkakaroon ng RV parking dito sa St. Laurent, ni sarili naming property. Ang rules kasi dito sa Canada, kapag bumili ka ng property mo dito sa Canada, mayroon kang property dito katulad ng sa amin. Regulation talaga na kumuha ka ng permit ng iyong RV parking. Ito within 5 years lang ito itong RV namin na pwede naming i-park doon sa property. 5 years lang. Pagkatapos ng 5 years, dapat makapagpagawa ka ng bahay mo doon. Kapag makapagpagawa ka ng bahay or cottage doon, itong RV doon, pwede mo nang i-park doon na wala ka nang babayaran na $400 monthly. Kasi nga ang inaano nila dito sa mga ganitong lugar, kailangan makapagpatayo ka ng bahay mo dito at kailangan maging residente ka talaga sa lugar na ito. Sa ngayon, wala pa kaming plano ni Mrs. mag-residente rito sa St. Laurent, kaya ang ginagawa namin, may RV kami, pasyalan lang dito, pero tulad yan ang sabi ko, by law, kailangan talagang magbayad ka ng $400 yearly sa loob ng 5 years. Yan. At pagkatapos noon, kung may pera na, di pagawa na tayo ng cottage o bahay. Tapos tong RV, doon na lang sa site, wala ka nang babayaran na $400. Yan, but anyway, darating din tayo ng pagkakataon na ganyan. Darating din yan. Ito, tignan natin. Tahimik pa, mayroon na rin silang ambulance dyan, St. Laurent Emergency. Yan, nakikita natin dyan sa gilid nila guys. Sa kabila doon.
Let's go na. May mga school din dito. Okay. Ano mo nga ito, ano? Lock niyan. O, yun. Alright. Dito na tayo. Dahan-dahan lang. Magaling na si Mrs. Magkaganyan. Makinig ka lang sa truck driver para matuto kang mag-drive ng RV. Right, guys? Mommy is doing a great job already, right? Yeah. Did she now? Okay. Ito mga sinasabi kong ano. Oh, mga ito ano, bahay na yata ito eh. Hindi pa. Can we go to the beach? There's no beach right now, it's raining. We're gonna go back there next time when it's sunny. When it's sunny. A little sunny. Oh, yung mga bahay dito, mga ano yan, yung mga campers, I mean yung cottage lang yung mga yan. It is after the next one. Yan ah, Bay Saskatoon Bay. Magaling. Pagkatatin natin to nun, bababa ako. Kailangan na naman pala natin maglinis ng ano, no? Pataas na naman yung mga ano, no? Damuhin. Okay, Teohan, baba muna ako. Okay guys, ayan. Nandito na tayo sa St. Laurent. Yan, silipin natin itong property natin dito sa St. Laurent. At ayan. Ano, may mga ano na rito, dumadaan. Next year, haharangan ko ito. Kasi masisira lang ang damo ano dito eh, oh. Sige. Galingan mo yan. Diretso mo doon. Diretso mo yan doon. Gulong mo. Diretso mo. Baka malaglag ka. Oh. Iatras mo. Atras mo. Atras. Yeah, malaglag yung RV mo dyan eh. Sige pa. Sige. Iatras mo. Sige, atras mo. Kabigin mo rito. Sagad mo rito, kabigin mo rito. Yan. Kabigin mo. Oh, yan. Sige, kabigin mo. Sige, kabigin mo. Maluwag, sige. Oh, yan, dito, kanan. Diretso mo rito. Malalaglag yung RV. Hindi mo mapapadaan dyan, wala kang dadaanan. Sige. Sige, diretso mo doon. Malambot. Oh, op. Tignan mo yung side doon. Baka mamaya malaglag ka naman sa kabila. O yan, pwede mo nang ikabig pa ganun. Sige. I-ano mo yung gulong muhan ng por ano, i-ano mo yung gulong mo na ano para kumahig siya kasi medyo basa eh. Yung 4-way ng gulong mo. Oh. I-ano mo yung gulong, yung Isarado mo muna. oh, i-ano mo yung gulong. Baba mo lang yung snow, o imad mo na lang. O yan, para ano sila. O yan, ipwesto mo kung saan mo ilalagay. Sa kabila. Dito sa kabila. Malayo na doon, okay na. Diretso mo dito. O yan. Saan natin ipwesto? Paanong pwesto? Harap doon.
Taas na naman ang damuhin. Andito yung mga ano natin ha. Meron na namang lilinisin si Mrs. dito. Guys ha, ito yung property. Ito yung mga kahoy, nagtutumbahan na pati. Andito, mula dito. Ganyan pala ang gusto niya. Teka, tanungin ko siya. Ako na lang mag-atras muna. Paano ang gusto mo? Akin na ako mag-papwesto. Paano ba gusto mo, Han? Yan, ito na. Ganito ang style, straight lang natin. Dito sa gilid dito. Oh, straight na. Oh, sige. Oh, gumawa ko bagdad. Dahan-dahan mo. God's all the knowledge. Is this straight, Mom? Yeah, it's straight now. Sige. Ay, it's not straight. Sige. Sige pa. Sige pa. Hop. Sige. Oh, yan. Oo. Sige. Yan, up. Okay na yan, sigurado ka. Yeah. Hindi ko doon sa gitna. Hindi na, okay na. Sagad na yan dito. Okay na yan. Kausapin ko nga yung lula ni ano. Kausapin ko yung lula ni Sydney, yung may-ari dyan. Baka pwedeng isama nilang mag-mower dito. Bakit? Magbayad na lang. Ikaw ang bahala. O sige. Sydney, my class. Alright guys, ayan. Naipwesto na natin yung RV. Sydney's my Yeah. classmate from upstairs. He's my class. At ito guys ha. Ay papasilip ko sa inyo yung yung luwang ng property. Silip ko sa inyo yung luwang ng property na yan. Gusto kong ipakita sa inyo itong real estate property namin ni Mrs. dito sa St. Laurent, Manitoba, Canada. Mula dito sa kahoy na to hanggang doon sa pinakadulong kahoy doon, which is mula dito nasa to guys nasa 600 o 700 square feet ito Yan yung pangalawang pool. Ito yung andito ito. Mula doon sa RV na yon. Ito. Tapos diretso dito sa kahoy na to. Kasi linagyan din namin ni Mrs. ng na yan, ng palatandaan namin. Ito hanggang dito sa dulo na to, natanggal yung kahoy na nilagay dito. Alright. Mula dito sa parte na to, yan, hanggang doon. Tapos ito diretso doon. Nakita natin yung 42. Isang unit yan. Dito sa gitna nito, isang unit yan. Mula dito hanggang doon, isang unit, 42. At ito yung 40. Itong kabila nito, ito, dito sa side na to, is 42. I mean 40. Isang unit to. Doon sa kabila doon, which is ito yun, 42. Isang unit dyan. Yan. At yung itong 40 na to, dito rin sa kabila. Ito yung pinaka-marker namin, ni Mrs. Ito lang yung pinaka-marker namin. Mula doon, maluwag pa pala yung sukat nila. Ito pa pala yung marker niya, Dito pa pala, Nagkamali kami ng pagsukat. Mas maliit yung pagsukat namin ni Mrs. kaysa yung inilagay na marker ng
St. Laurent. Yan guys, ito lang naman yung ano, yung pinagsisikapan nating ayan guys, ito lang naman yung ano, yung real estate property namin ni Mrs. dito sa St. Laurent. Yan, baka sakaling dito na rin kami tumanda kung makapagpagawa kami balang araw dito ng malit na cottage. Kasi mga anak natin magbi-build din ng family yung mga yan eh. Yan guys, napakita ko sa inyo yung kahit papanong property namin dito. Itong real estate property namin ni Mrs. Siyempre kapag nawala na kami dito sa mundo, mga anak na rin namin makikinabang o mapag-iwanan dito. Alright, so dapat hanggang dito pala dapat yon. Yan, hindi yung kahoy na yan, kasi yun yung ano, palat marker. Alright, itap down na natin, Han. Itap down na. O yung mga kahoy, o sige, ilagay mo na. Ilagay mo, tanggalin mo na to. O tanggalin na natin. Sige, ilagay na natin itong ito. Baba natin yung ano. O yan. O sige, dikit mo. Yan. Teka. Yan. Yan. Yung tamang dikit lang muna. Okay. Ganyan. Para ano. Sige. Para gitna. Teka. O yan. Yan. Okay. Kaya lang muna. Sa kabila. Nakagitna para hindi siya ano, balance lang. Ayan. Tapos tsaka natin itaas. Yung bakalhan, hilahin natin ito para may tumaas. Yung bakal na pinakaano natin. Para tumaas, iangat natin. Yung hawak-hawak mo kanina. Baka doon sa kabila. O ito. Taas mo yan. Ayan, Oo, taas mo. ganyan ko. Oo. Ano ba? Okay na. Oo, okay na yan. Extender, marami. Kailangan pahugasan din. Sasagad mo ba? Excuse me, Mom. Oo, sagad mo lang muna. Don't go in the bed, ha? Now you go in the bed. Remove your, ano. Ah, ito paano? Mahangin. Baka mamaya maano. Ang yawning niya. Ganyan ba sagad niyan? Oo. Wala na? Oo, huwag lang masyadong sagarin. Oo, sige. O sige. Magkano, linisin na lang natin at kakain tayo. No? Ayan guys. At natapos na naman yung isang programa natin, no? Ganyan lang naman, pag masipag tayo, kaya nating i-afford yung mga bagay na yan. Nakita nyo naman ang Lakay Tracker eh. Wala tayong ibang ginawa kundi bahay, trabaho. Wala. So magpapaalam na lang siguro kami, no? Hanggang sa muli natin yung pagkikita. At nakita natin yung property ulit dito sa St. Laurent. Yung real estate property namin ni Mrs. Oh, say bye-bye na to the camera. Bye, Mommy. Where are you guys? Nakahiga sila? Oh. Did you remove your shoes there? Yep. We're gonna remove it, okay? Clark, just the bucket here. Bye-bye. Remember, don't pay, ha? You hope you subscribe and like the bell and so was your intro. Okay. Bye-bye. Alright guys, yan. Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. Once again, sila kay Tracker here. Isap.
Bye! Lakai Tracker.